Hi guys! So, yun, first time kong umorder sa Shopee ng album. And ito yung first album ko. So, we'll be doing unboxing of my first album. Sana natin po. Woo! Ayan, ito yung package na na-receive ko kanina lang. Kanina lang talaga siya, hindi ko pa siya nabubuksan ever. Buksan na natin. So, buksan na natin. 가방 챙기지 마 집 놔버려 그냥 눈에서만 꼭 붙잡아 Only thing I need is you 왜냐면 all good 바라만 봐도 So, ayan. Nabuksan ko na siya after all. Ang hirap. Ano yan? Meron siyang freebie daw. Freebie. Ayan. Ganito yung itsura ko nung kanina nung na-receive ko siya. Tapos sino to? Oh my God! Sa days nila to. Yan. So, ito yung album. Yan. CRAVITY Hideout, Remember Who We Are. Version 3 siya. Sana na. Ano ito sa loob? Photobook. Photobook. Tingnan natin yung photobook. Yeah. Then, yan. Sila. Group. Tapos, mga solo. Yan na siya. Natin natin. Yan. Ito yung mga unit nila. Then, ano siyang ito? Bicycle. Wow! Please! Huwag natin isa-isa ngayon. Wow! Ito na siya. Yung standy ni Mimi. Oh my God! Okay. Next. Oh, ayun na siya. Sana siya. Ayan. My baby. It's my baby. Ayan. Wala na siya. Oh. Then, yung album. Then, natin yung sticker. Sticker set na. Yung photo strip na yung dyan. Ganyan. Yan. Yan. Ayun. So, yun siya. Photobook. Yung album. Then, yung standee. Tapos, yung strip, tapos yung sticker set. Yay!